Breakfast, guys. Ayan, bacon and ano lang, hotdog. Tapos yung mga tira-tira dyan. The big slices. Morning. Ah? Big slices. Oo. Ganda na. Hindi kumukulong. Yung bacon na ano, thick slices. So, let's eat. Ayan, noodles. Ang aming pansabaw ngayon, guys. Madali yan. Anong oras na, oh? Alas 10 na. Ayun tayo, walang pasok eh, kaya alas 10 ang anong breakfast. Pero magluluto na ako after nito na ano, ng pananghalita. Kain. Ano yung alas 10? 10. Ang daming inquiries, guys, for distributorship. Ayun, nilista ko na ngayon mga region. Hindi pa tapos. Para hindi sila mag-agawan, hindi halo-halo. Ayun, pero luto muna tayong lunch habang may pinapagawa pa ako sa kalbo na to. So, ayun, guys, for today's lunch, ito yung pork strips or pork stroganoff. Yan, 1/2 kilo lang. Nugasan ko na siya, dinidrain ko na lang. Yun natin yung garlic and white onion. Tapos meron tayo ditong sayote. Half ng sayote lang. Kasi konti lang naman yung meat eh. So half lang ito. Sana na lang to sa dog. Pagkain ng dog. So, ayun, sayote. Tapos half din ng carrot. Ayun, ganyan lang pagkakaslice niya. Tapos 1 piece ng kuluntoy na or kulubot ng bell pepper. Ang pabango lang. So, ayun, and ito, oyster sauce. Tara, ito'y na natin. You know, basically, guys, gisa-gisa lang naman natin yan eh. Pasensya na kayo sa sound sa maingay. Lagay lang tayo ng oil, guys. Ito, binibili ko ngayon yung canola oil. Sure by canola oil. Tapos, ang pang prito-prito namin, minsan pag wala na yung yung pinapabili ko sa palengke, ito na rin. Pero pag nakakapunta sa palengke, nagkakabili na ako ng 2 litro rin na sa palengke na pala, pang prito lang. Sa isda, ganun, yun ang ginagamit ko. Pero pag sa mga gisa-gisa ito, canola. So yan, okay na yan. May beef ata itong pagkain ng aso eh. So, ayan, with malunggay. Ito may patatas yung nilagay ngayon tsaka malunggay. Ayan. Bawal muna sila ngayon, guys, sa chicken. Since bawal si Poknak, sabi ko, huwag na muna din mag-chicken lahat ng dogs. Baka mamaya, isa-isa yung silang magka-allergy, magka-pigsa. So, yun. Isa na natin. Bawang. Ay, may mantika ba? Ay, meron naman. Tapos, sibuyas. Uy, sayang. Oops. Uy, tumunog ka na naman. Yan, tumahimik ka lang yan. Then, add na natin tong pork. Op. Yung pala guys itong induction stove, may lang siya, may certain pot lang siya. Namimili siya ng pot na pwede dyan. So, hindi lahat ng kaldero is pwede sa sa induction or sa halogen. Ayun. Nakikita nyo naman yan eh. Mga ganito Basta may ganito. Sorry may timitim na. Basta may ganyan. Yung puwetan niya, pwede yan sa sa induction. Ayan mga ganito. Tapos,
Ito, ganitong stainless katawag dito. Itong ano ko, salad master ko. Pwede siya. Ayan. Yeah, malapit ko na matapos ang salad master, guys. 1 year na lang. Hulugan yan, ah. So, sa mga gustong mag-ano din ng salad master, magkaroon. Kaya niyan. Flexible payment naman, eh. Tapos, lifetime yung magagamit kesa sa mga ganito. Ito, hindi ko lang alam kasi. Yes! Sumusunod sa amin. Oh, Sumunod na sa ibang tao. sumunod na. Wawa naman. Sayang. So, yun. Kasi pag ganito mga binibili natin, eh, may tendency na Hi, palit-palit din tayo. Yung ibang aso kasi sumusunod sa amin. Pinalabas kasi ni Ate Rini. Sayang dapat nakataas na. Oo, ayun. Kanina kasi nilakad nila si Groot, tsaka si Dingdong. Pag uwi nila, may sumunod na dog. So, dire-diretso ito yung sumunod. Dito na paso. Sumunod na sa ibang tao, guys. Wawa naman, sayang, guys. Hindi natin nakita. Ayun. Pumasok na sana dyan sa gate sa baba. Tapos yung isang dito, yung secretary nitong, ayun niya sa hayop, guys. Hindi naman sa ayaw kasi nag-aalaga nga siya ng kalapate. Pero ayaw niya sa mga pusa, aso, ayun. So, nakasalubong ng dog na sumusunod sa kanila. Pinalabas. So, yun. Nandun kanina sa napuntahan ko pa eh. Nandun kanina sa gate. Pinapakain ng dog food. Ayaw mo. Sobrang bait. At sobra. Parang si yung dinala namin sa yung hinatid namin sa Laguna. Gumawa siya kabait. Hinawakan ko. Inaano ko yung ulo. Hindi aggressive. At sobrang bait. Kasi sabi ko pagka mamaya andyan pa siya, sasabay ko na siya kay Dingdong pauwi sa kumbaga kunin ko, tapos sasabay ko na kay Dingdong sa probinsya next week. Kaso yun, wala na to. Puro tinaboy nila. Wala naman. Pero baka sakaling bukas. Kita ulit nila siya. Anyway, ayun, back to cooking. Mag-add lang tayo ng konting toyo or color lang, guys. Kasi maglalagay tayo ng oyster sauce eh. Actually, di ko alam tong na to, itong recipe na to. Pachamba lang to, guys. Wala akong maisip eh. So, kung ano lang available doon na gulay sa ref, yun lang kinuha ko. Ayun. Saan ba takip nito? And then, let's add yung pepper. Pepper. Ano ba ito? Paminta. And then, yung bay leaf. So, ito isa lang. Malaki. Ang tanggalan isa lang. Bango. Tapos simmer lang natin siya, palalambutin lang natin itong meat for 5 minutes. Pero takpan natin. Hanap tayong pantakip. Ayan, yung sa salad master ko na isa. Isang set yan, guys. Mabalik tayo ulit sa salad master. Isang set yan. Oops. Ayan. Nilagay ko na, guys, yung veggies after 5 minutes kanina. Ayan. Tapos, nagad ako ng konting water. Tapos, soy sauce, oyster, and salt. Nalagyan natin siya ng slurry para medyo maano yung sauce. Matikin. And last yung bell pepper. So, ganoon lang. At kasimple. Pachamba.
May nakaamoy na naman, oh. Nakaamoy na naman siya. Kaya nalagay ko na yung slurry, guys. So, yan. Tikin na yung sauce. And that's it. Luto na. Naamoy mo na naman, no? Oo. Kaya na daw siya. Ngayon, luto na yan. Yum. Oo nga. Pag may naamoy si Kay, nagugutom eh. Dapat dito pinapaamoy lagi eh. Sarap. Tikman mo. Minute. Hipan mo. Hipan. Hipan. Oh, init no. Yan, yum yum. Pacham. Sarap ng pacham. Ayun, nakatapos lang ng isa. Si Daddy. Nagpagawa ko nito sa kanya, yung parang bangkito lang. Yung pagpapatungan ng, ng product pa. Sa likod kasi siya ng, lagay ng lipstick. So, yung likod, pwede pang, may space pa sa likod kaso, syempre, mataas din yung likod ng patungan ng lipstick. Sabi ko, kailangan ko ng stand para may patong dito yung mga pwede pang may display. Kailangan kasi ma-maximize yung, guys, yung space, yung booth. Ayun. Yan pala nagagawa niya. Yung mga tira-tira lang na Eco Wood. Eco 4 pala. Eco 4 lumber. Yun lang. Nilagay niya lang yan. L shape. Tapos, in-screw. Then, dinikitan niya. Itong wood glue. So, ayan. Nag-charge pa kasi yung yung battery nung power tool niya. This one. Kaya, na-stuck muna siya. So, ayun. Yan si Junior. Tapos, sa siya? Wait lang. Kukulan tayo. Nakatapos na nga pala akong mag-edit noong December 6. So, ayan. Tapos, nasa Cartimari siya. Umili ng pagkain ng isda. So, ayun, gusto niya sanang umuwi ng Pasig. Punta daw siya ng Pasig. Sabi ko, sige. Mag-ano ka, mag-grab ka lang. Kasi, alam niyo, may nabasa na naman ako sa sa text niya kanina. Habang gumagawa siya dyan, naka-speaker kasi siya, nagpapa-music, naka-bluetooth lang. Eh, syempre, pag may papasok na, na messages, syempre maririnig ko, diba? So, ayun. Minsan lang kasi, guys, as in, once in a blue moon lang, na may mag-text dyan ngayon. Simula na tumigil yan sa sa pagtatrabaho. Once in a blue moon lang talaga na may pumasok na text messages sa cellphone yan. So, panay-panay yung text. Aside sa bill lang nung phone niya, yun lang ang pumapasok na text dyan. So, ayun. Sunod-sunod kanina sa ko, sino kaya yan ako nag-edit ako. So, dead mo lang ako. Pero, may feeling ako na kanina nagka-text nga. So, ayun. Biglang tayo siya, sabi niya. Punta nga daw siya sa Pasig. Sabi ko, na gagawin mo doon? Niya daw, ituloy na daw nila ni Mami yung yung ginagawa nila pagpunta ni Mami, ni Mami ng passport. Anong oras na? 1:00 na, pupunta pa kayo. So, grabing grabing pila, diba? And then yung traffic, grabe na. So, sabi ko, wait lang. Tapos pumasok siya, chinarge niya yung iPhone niya. Lumabas siya ulit sa CR. Nag-CR siya. So, chinek ko. So, wait lang. Wala tayo. Nahiya ko kay sila. So, ayun nga. Alam mo kasi yan na yung password ng cellphone niya. Open kami, guys, yung password ng cellphone ko, password ng cellphone niya, tapos email. Sa email nga, ako lang yung nag-ano sa kanya kasi kamad na yan mag-open. Pero dati, alam nyo, yung kapanahunan na pambababae niya, yung pag-chicks niya, lahat pinalitan ng password. So, doon pa lang, diba, makakaano ka na, magtataka ka na, bakit diba yung password? Open kami niya, talagang alam mo yung password niya, alam niyo yung password ko. So, ayun nga. Doon chinek ko yung cellphone niya. May nag-text nga, barkada niya sa Pasig. Sa akin, okay lang naman na
mag-text-text yung mga barkada, yayain ka. Pero yung, alam mo yun, kasi ako talaga namimili ako guys ng kaibigan niya. May mga kaibigan lang niya na parang aprobado ko. Kasi yung, alam mo yung, gusto ko yung mga kaibigan niya since mga pamilyado na sila. Is, pamilya din yung yung focus or yung priority, 'di ba? Hindi yung mga pamilyado na kayo. Pupunta pa kayo sa ganito, parang mag-happy-happy pa kayo, 'di ba? So ayoko sa ganun, kaya pinatigil ko din siya sa work niya kasi doon kami nagkagulo nun guys nung nag-work pa siya na kung saan siya pupunta, lagi na kami nag-aaway kasi ayun nga, mga ka-workmate niya, pwera lang kay Kids. Kasi si Kids lang yung matino na nakatrabaho niya. So, ayun kung saan siya dinadala, nakikipag-inuman, yung mga bisyo na, alam mo yun, kaya doon kami nagkarambulan lagi. So, ayun. And to make the story short guys, back ngayon, pinakapunta siya sa Pasig kasi birthday daw ng isang friend nila na hindi ko naman kilala. So, sabi naman niya sa reply niya, hindi pwede kasi may bazaar kami. So, ayun, kasi hindi na ako pumayag na umalis siya ngayon. Sinabi niya lang na may bazaar na hindi daw siya makatakas. So, yun lang. Ayun lang naman ang chika ko. So, sa akin lang gusto ko is matinong kaibigan. Yung matitinong kaibigan ba? Yung pamilya, yung priority, hindi yung kung anik, diba? Mga kademonyo, mga trip nyo. So, ayun. Hindi naman sa nagiging mahigpit ako sa kanya, pero para sa amin to kasi diyan na magsisimula yan once na naging maluwag na naman ako sa kanya. Although di naman ako ganun kahigpit guys, kapag ka-trip niyang pumunta sa Pasig, okay, go! Basta wala kaming trabaho bukas. Kasi bukas nga is bazaar na namin. So, 7 a.m. yung ingress. So, by 6 a.m. or 5:30 at nakaalis na kami dito kasi sabi ko sa kanya, doble or triple yung traffic ngayon gawa ng Christmas rush na. So, nakinig naman siya sa akin. Kaya, yun ang sinabi niya sa text sa kaibigan niya. Sabi pa ng kaibigan niya, saan ba yan? Punta kami dyan. Ano sabi niya, wag na kasi mabuboring lang kayo dito. My gosh, kaloka. Kaya, ayun lang. Kayo, nakarelate ba kayo sa akin na namimili kayo ng kaibigan ng mga asawa nyo, ng mga partners nyo, even boyfriends, kung mag-boyfriend, girlfriend pala kayo, namimili ba kayo ng kaibigan nyo? Ako talaga, oo. Kasi ayoko masira yung pamilya ko. Kasi isa sa nakakasira ng pamilya, guys, is yung barkada. Yan, nasira yung pamilya namin dyan nung sa parents ko dahil sa barkada ni Papa doon. So, ayoko mangyari yun sa amin. Which is nangyari na yun before. So, pinagbigyan ko siya ulit. Sabi ko, no more barkada. Sabi ko, mag-focus ka ngayon sa negosyo natin. Tulungan mo ako. Tumigil ka sa trabaho mo. Yun, promise naman siya. Naging okay ulit kami. And then, yun nga. So, yung mga nagpapatamdam na naman. Kaya, todo ako sa kanya, todo bantay talaga. Kasi, pamilya ko to diba? Ayoko masira to nang dahil sa kanila, diba? Kasi kapag nasira to, may magagawa pa sila para maayos pa yun. Diba wala? Kasi yung mga barkada, karamihan yan, nandyan lang yan hanggat, nandyan lang yung mga barkada pagkakasiyahan. Kapag kayong may problema ka na, wala. Di ba malalapitan yan? Sure yun guys, ganyan ang papa ko. Kaya, na pag-isip-isip ng tatay ko, talagang mas importante ang pamilya guys. Family first, lagi. So, ayun lang. Share ko lang, 'di ba? Para may konti naman tayong matutunan sa mga experiences natin. Mamili ng ng kakaibiganin. Pero may mga talaga, may mga friend din siya na kapag niyaya siya kasi tumatawag sa akin Tumatawag sa akin mismo na Mavi, invite niya si Froggy, tapos tatawag niya sa akin, Mavi, in-invite ko si Froggy, ganyan. Pwede ba? Kasi birthday ko. Sige na, ganyan. So, pumapaya ko yung mga ganun. Makilala ko. Tapos yung mga good influence talaga sa kanya. Pero yung iba, nunca. Away na kung away, pero hindi ka alis ng bahay. Kasi ako, hindi ako pala kaibigan. Ay, hindi naman hindi pala kaibigan. Alam mo yung, konti lang yung kaibigan ko. Kasi, at hindi ako kulakbol, hindi ako layas. Ako yung asawa na iniwan mo sa bahay. Madadatan mo sa bahay. So, ayun lang. Dami ko satsap na naman, di ba? So, balik na tayo sa edit.
sa pagsasagot ng mga inquiries. I-add ko lang pala guys gusto kong bigyan ng credit din yung yung friend namin na mag-asawa na noong ayun ngayon parang on the rocks yung namin ni Froggy, yung relasyon namin, yung pamilya namin nun is sila yung nagbigay payo kay Froggy, sila yung sila yung nag-advise, sila yung nag-counsel kung ano bang nagawa ni Froggy, ba't gano'n na nagalit ako ng sobrang kay Froggy. So, ayun, gusto kong magpasalamat sa mag-asawa na yun na sobrang love na love ko sila talaga. So, alam mo yun guys, hindi naman, sinabi ko na, diba, na mga kaibigan is walang matutulong yan. Hindi, may mga kaibigan tayo na nandyan lang kapag kasiyahan. May mga kaibigan tayo na talagang totoo. Alam mo yun na, kapag kailangan natin sila is nandyan. So, ayun. Dito naman ako proud kasi meron din naman kaming mga kaibigan na ganun talaga. So, Pia and Ryan, ayun. Thank you so much sa inyo. So, ayun. Kita-kit sa Pasko. Yun. And then sila Ann, si Kit, si Dalton, tsaka si Joy. So, sila yung mga mabibilang lang guys. Yung mga toong kaibigan talaga na nandyan, nadamayan tayo sa mga problema natin, 'di ba? Ang drama kung iisipin, pero totoo 'yan. Real talk lang 'to, guys. So, yan na. Nagwalis ako, nag-ayos ako ng hinigaan, tapos magmamap kasi ako eh. So, ayun lang, inad ko lang 'yun kasi baka isipin niyo na naman na ito palang dalawa 'to eh. Namimili lang ng kaibigan, tapos mostly mga ganun. So, ayun naman. Meron din naman kami mga kaibigan talaga guys na mga totoo na matatawag na kaibigan talaga. So, sana kayo rin may ganun din. Kasi ang hirap kapag mga napipiling yung nagkakamali tayo ng diba, mga napipiling kaibigan. So, ang pa dyan, minsan, pag nag-away-away, chichismis ka na, gaganon ka na. So, ayun, masarap lang na may mga tao pa talaga na kung solid. Yes! Sino hanap mo dito? Si Mama. Eh, bakit mo dito hinahanap si mama mo? Ah, Saan si Mama? umuwi na ng Bicol. Hindi mo nakita? Lagot ko. Iyak na yun. So, yun lang guys. At tapos sa Family Matters. Magmamap lang ako kasi ngayon naman si Junior kapag hindi na ilalabas agad dito umiihi. So, magano ko sa Sondroxin ko. Tapos, kunin ko siya Sabay Clorox. si Mama. Yes po. Ayun, sa banyo. Sabay. Sige. Nagmap. Oh, sige. Nangialam ka na naman eh. Sige. Gusto niya nagmamap siya. Kaloka. Ako na. Banlawan muna natin. Banlawan natin. Banlaw natin. Banlaw natin. Halika na. Nandun si mama mo sa Lalabas. Banlaw natin natin. Wapisan yung banlaw. Doon, dalhin mo na to doon sa lagayan niya. Babalawan natin pagkatapos ni mama mo. Pero mo itong batang to. Nahanapan daw ng garapata si Junior. Dito ako na. Iniikutuhan ko si Junior. Ano ka mabikay? Patawa ka talaga. Bilangin ko talaga dyan. Lumaloka ka talaga eh. Kutumig. Ikutuhan ka talaga. Nahanap ako training. Libangan niya yung tumuto ng aso. Yeah, walang may tuka. Tapos na guys, pinapatayo ko na lang. Hinanong ko na electric fan. Ayun. Kain tayo. Late na, alas 3 na. Ayan, yung niluto ko kanina. Masarap guys. In fairness sa, sa pacham ko. Natsambahan ko nga siya. Masarap. Tapos ito lang. Travis jalapeno. Yummer siya. Si Chris nasa sa kwarto tulog pala kalaw kasama ni daddy niya sa Cartimar. So, kain tayo. Ano? May pagkain sa taas.
Ayan. Mabala tong dalawang to. Si Chris nagising na eh. Nahanap daddy niya, sabi ko dito sa baba. Dala mo bigo mo? Hindi, nandun. Uy, ilang ikalat mo? Pulutin mo, iho. Ayan, ang tinanggal mo mga stickers, daddy. Hindi, ito. Ulo. Repel niya eh. Hello, paano kaya? May patakip naman tayo doon, ano? Para matakpan yung mga ano mamaya. May lagay na dyan sa likod ni Tonton. Saglit lang ako, wala akong ano sa store. Ayun, pantay tao. Dalawa na talaga. Hold up na nga ako sa store. Pati dito, hold up pa rin. O, sige mo na. Usus! Usus! Wala din. Di lalong pumangit yung ano mo. Bike mo. Ayun yun ang kumakit. Sa'yo pangit na talaga. Huwag ka magpaulan iho na ambon, no? Baka magkasingot na naman. Dito ako store. Kuha lang ako ng ano, stocks. Baby girl! Hey! Hey! Oh! Ano yun? Babangga ka na! Ay! Ang cute-cute yung maglakad, oh! Pang model to. Ayun na yan. Bakit madumi? Ha? Number ka ni Papa. Bakit? Pinahinga ni Lucas eh. Wala kang extra dyan? Yun ang extra ko galing sa school. Pwede yung pinang-school mo. Yun na lang. Ano. Patay tayo dyan. Saka bibili. Yan ang padok. Uy, wow! Sandaan lang yun. Sandaan lang? Mga 151. Toroy! No, Gartemar na lang ako. Huwag na dyan ka na bumili. Lagot ka kay Tito Paps! Pinupuan mo, lagot! Kanyar na naman dyan sa ano, wala nang laman. Alaos na. Ayun na guys yung ano, yung uy, bakit na namang nguris na naman yan? Ang bandot ko, tamoy. Ang bandot ko, tata. Huwag mo ako video, tata. Ang bandot ko. Ang bandot ko, tata. Ang cute mo, dahil mo ng ipin. Naimatay ka na sa kabahuan mo? Ha? Ang bandot ko pa. Tata. Hoy, naimatay ka na? Bless mo na. Bless mo na, bless. Bless. Bless na dali. Bless na. Bless na, bless. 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 Yun. Ulit. Dali, ulit. Bless. Ay, jigidi. Ay, naku, parang kailan lang. Bulinggit ka pa eh. Puro tulog lang ginagawa mo eh. Ayun, bang kunin ko, Dio. Wala akong stocks bukas, ano. 500 ml. Ano mo? Ha? Hindi pa nga may napag-sticker. Hala, lago. Talika na, mag-sticker na tayo. Nahatid na dito? Ano eh. Wala sinang Reyna nag-ano eh. Ano matawag doon? Nag-leave. Isang linggo sinang Reyna eh. Uy! Ito naman pala ganda talaga. Uy! Ganda talaga na ito maglakad. Uy, sasa mo lang warty. Uy! Ganyan-ganyan ka pa. Uy! Lika dito. Ang cute niya maglakad. Napaka ano. Siguro model to pag ano, paglaki. Model na pandak. Tugod. O, tatangkad yan. Cherry fur. Cherry ka rin. Uy! Ang cute maglakad. Liga na, palit ka na po. Oh, ikaw din. Palit ka na din ng diaper. Abdi. Palit ka na na, Abdi. Ang cute pati sa kanya yung mga t-shirt. Abdi. Bada. Ay! Day! Ay! Ay! Palit. Tingnan mo na ginawa sa ano. Sa Amaze ba mo? Nag-ano din kasi siya eh. Sanay siya. Nasanay siya. Well, sige, ikaw. Pempem mo nga. Pem, singit para ano. So. Lagay na. Ay, sorry. Laki ng Amaze Bomb yan, guys. Kaya ang singit niyan. Tama na. Walang ka bakas-bakas ng ano, rashes. Masayang mo lang. Nilolotion niya to.
Ano kasi yan? Tag dito? Organic, all natural. So, sige. Tama na. Umunya. Tama na. Tama na. Sabi mo. Enough na. No. Enough na. Oh. Oh, galit na. Bagrak na naman to. Bagrak. Grabe. Nabigyan na kita, bunso? May, yung totoo. Yung totoo, ah. Kung dumukot ka lang, wala kang inabot. Ay. Sabi mo, hi guys! Laking amaze bomb po ako. Bili kayo. Dali na. Dali na. Ay! Kit. Pakita mo dali, ganito. Pakita mo yan. Beautiful eyes na. Uy! Beautiful eyes. Hi guys! Oh, wait lang. Pakita ko sa'yo. Para makita mo yung tsura mo. Oh. Hi guys! Kita yung tsura niya. Hi guys! Hi guys! Hi! Hi! Shoot mo yung pa Ay, mo. nagbabay siya. Dali. Shoot mo yung pa mo. Dali na. Beautiful eyes. Beautiful eyes daw. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Oh, sige, promote mo yung amaze bomb natin. Dali. Yay! Promote mo, pakita mo yan. Oh, budu. Yun daw, bili daw kayo. Oh, shoot na. Suot na daw, dali na. Suot na. Marunong yan magsuot, oh. Wow, galing. Ay, dali. Ay, Isa pa. Oh, budu. Binopromote niya ngayon. Ano, yan daw, amaze bomb daw gamit niya. Yan daw gamit niya. Ayan daw, oh. Yan. Kaya makinis po. Oh, budu. Pwede din daw sa lips. Pwede daw sa lips. Oh, saan pa? Saan pa? Dali, promote mo. Opo. Dali. Kunwari, nag-YouTube ka. Dali, Kailangan ano ng mo yan? translator. Dali na. Kunwari, promote mo. O, sabi, hi guys! I'm Lucia Bien. Re-review mo kunwari. Ay, anak ng patola ka. Ba't mo binato? Oh, beautiful eyes na lang daw, sabi ng guys. Beautiful eyes. Ay! Ay, wala artist. Oh my God! Tama na, girl. Okay na, girl. Ay, Uy! Aba. Ala. Ay, ayaw na. Bagrat na siya. Colors. Kiss pa ako. Kiss pa ako. Kiss pa ako. O, kiss na muna. Dali na. O, ito yung guys, oh. Titingnan nila yung kiss mo. Dali na. Shh. Bebe. Dali na. Kiss na muna. Kiss na. Uy. Ay, sorry guys. Kiss na. Kiss. Ay, charap. Sapay. Uy, hindi ka muna dito. Arte mo. Art mo. Abot. Oy! Lucia! Apit. Halika na, punta tayo sa Jollibee, dali. Hoy, Jollibee, oh. Ching! Jollibee. Bida ang saya. Lucia! Alang yung batang to. Dali. Kiss. Dali na. Naku, nakakita pa ng pamalo. No, yan. Lagot. Laki ah. Haba ah. Lagot. O, kiss na ako, kiss. Dali na. Kanina pa na-kiss ka eh. Ching. Tulog si Lucas eh. Nakatulog eh. Ay, nako. Hindi na tayo pinansin ng bubwit. Ayun, kumuha lang ako ng guys, ng samyang. Tapos ibang stocks. Ayun pa. Ayun, madami kami stocks ngayon. Oh. Yan. Tapos nandun sa likod yung yung samyang. Ito pa. Ayan pa. Puro stocks yan. Pero magbibilang kami sa sa December 31, 'di ba? Close tayo. 31. Oo. Oh, close naman talaga 'to, 'di ba? Or 30 kasi magbibilang tayo ng mga Suntong kita. Hindi, 30 nga. Mag-close na tayo. Magbilang na tayo para January 1. May na tayo. May beginning na tayo. Kiss mo ako. Uy, naku, nagmaldita na po. Odo.
Oh, buto-buto yung. Shh. Baby, kiss na ako. Itsura niya, wag nagagalit. Agawin mo, ikadali na. Agawin mo. Agawin mo. Ay na. Galit na galit. Sino? Bagrat. Ayan. O, tamo. Ayan. Bagrat. Pag nai-stuck yun, nagagalit siya. O, akin na yan. Akin na. Akin na. Akin na. O, yun. O, tamo. O, nai-stuck na naman. O. Oh, bagrat eh. Haba-haba kasi niyan eh. Liit-liit mo lang eh. Matuwa. Wala pa si Inang Reyna, guys. Nasa ano pa, nasa hacienda niya pa. Nagpapatanim ng sibuyas. Naipon naman yung ano ni Mama, 'di ba? Yung leave niya. Kaya tumagal ng 1 linggo. Parang wala pang Nagpaparinig. Bika, ikaw na ba may iwan dito, Bika? Ikaw madalas mag-leave ngayong taon eh. may bingo doon. Sarap kaya mag-bingo doon. Chingking! Ito pa daan na tong tiyanak na to. Magandang tiyanak. Maputing tiyanak. Design na tiyanak. Oh! Oh! Yay! Stand up! Stand up! Iwanan niya na. Pabalik-balik na kasi. Pag ikaw na sundot niyan sa mata, ewan ko na lang. Gawin mo na nga, Mick. Baka maano yan eh. Gagalit yan. Kaya mo siya galit. Yung cute niya magalit. Lucia! Akin na yan. Give mo na yan sa akin. Nadali niya yung ano. Pinapagawa ko sa kanya. Ayan. Dito si Ronald ulit. Hi ka! Ay, papatulong kami magbaba. Ano pa sila? Huwag na! Okay na nga yan. Yung pangat ng itim. Ayan. Nalabas ko na guys. Ibababa na lang namin. Para bukas, pagising namin, gano'n nilang maliligo na lang. Tapos dire-diretso ng ano, labas. Kesa yung mga nakaraan, gigising kami ng maaga tsaka parang ibababa. Mag-iingay yung aso. So, ayun. Na-upload ko lang tong vlog kahapon. And eto rin siguro ngayon. Baka i-edit ko na para ano, wala akong utang kasi yung pag kami basar, diba, na-relate yung ano ko yung upload ko. Ayun. Ikaw sama bukas? Hindi. May ita-transfer ako dito ngayon ng music. Mamaya na, may ginagawa pa ako. Magpiprint muna ako ng ano, ingress. Itong terms and condition, lagi itong hinihingi. Kiss mo ako, hindi mo kayo sa... Ako di mo kinis. Okay, ikaw isa na ako. Gusto mo pumunta tayo? Ay, pag... Punta tayo na? Wala. Sabihin mo! Huwag na, surprise sa'yo yun eh. Huwag na. Ano surprise? May surprise ba sinasabi na? Abangan mo na lang. Kaya magpakabait ka para ano, matuloy yung surprise na yun. Kasi pag hindi, Hulaan ko. wala niya daw. Legoland? Saan yun? Malaysia? No. Moa? No. Star City? Wag na. Basta malapit doon. Sa Legoland. Malaysia siya. Wag na kasi. Secret nga eh. Pinipilit ako may paano pa. Anong country? Secret nga, di ba? Baka Amerika. Ay, di pa natin kaya sa Amerika na. Diyos ko. Ang pamasahe. Pang ano na natin, papagawa na ng bahay. So, ayun guys, wala namin gagawin na. First, ang ganda nung ano. Papawis lang ako. Ganda nung cream na ginagamit ko. So, konti na lang. Mawawala ka din sumpa sa mukha ko. Inumin ko na to. Hoy, bahala ka nga. Sige na, inumin mo na. Ayun. Galing akong ano, di ba? Galing akong store. Kumuha ko ng mga stocks. Nandun na sa baba. Iniwan ko na kasi hindi ko na pinakita at ibababa din naman namin. So, ayun. And
yung kasama ko bukas is si Aiko ulit. Kasi 2 days lang naman kami doon. And then, diretso kami after ng ng pull out ng 10, pahinga ng isang araw 11. Hindi pala pahingi. Parang, kasi 11 ng gabi, ang setup naman sa sa Metro Walk. So wala, di na namin tatanggalin sa sa sasakyan yun. Kinagabihan nun pag-uwi namin, diretso na naman kami doon, tapos bazaar. So ito maganda sa bazaar, yung lang ba, yung sunod-sunod, kasi ang hirap nung pag 1 week yung pagitan or mga 1 month, mahirap makakyat ng mga yun. Wala nang ginagawa Ate Maki. Wala na. Ikaw, may ginagawa ka pa? Anong ginagawa mo? Oh, mag-good night ka na. Wala na kaming gagawin, guys, kaya good night na kami, ha? Hoy! Paktang to. Sabi ko mag-good night na eh. So, ayun. See you all tomorrow, guys, sa Eton Century. So, bye-bye!